Hello po, Miss Love. Magandang araw po sa inyong lahat. Gusto ko lang ibahagi sa channel na ito ang kwento ko. Ako po si Jenny, isang simpleng babae na ang tanging pangarap noon ay magkaroon ng tahimik at buong pamilya. 2 years pa lang po kaming kasal ng asawa kong si Luis. 29 years old siya. Masipag at mapagmahal. Isang OFW sa bansang Italy. Isang lalaking handang magsakripisyo ng lahat para sa pangarap nitong mas maayos na kinabukasan sa pamilya. Magtatatlong taon na rin siyang wala dito sa Pinas. Sa simula, kaya ko. Araw-araw naman kaming magkausap sa video call. Pero habang tumatagal, unti-unting bumibigat ang katahimikan. Mahirap pala ang mag-isa. Hindi lang dahil sa lungkot, kundi dahil babae rin ako. Naghahanap. Bata pa ako, Miss Love. At alam ko sa sarili kong aktibo pa rin ako sa kama. May mga gabing hinahanap ko ang presensya niya, ang haplos niya, ang pakiramdam na may katabi at kasama ka, lalo na sa gabing malamig. Hindi ko yun pinagmamalaki pero yun ang totoo. Nakitira ako ngayon pansamantala sa bahay ng biyenan ko. Mabait naman sila sa akin. Ramdam ko ang malasakit nila. Pero kahit napapalibutan ka ng tao, may mga gabi pa rin kapag nag-iisa ka nilang sa kwarto mo. Maiisip mo ang mga bagay na hindi mo dapat isipin. Hanggang sa isang araw, may dumating na bisita. Nasa labas ako noon ng bahay, nagwawalis ng bakuran, nang may pumaradang blue na pick-up sa tapat. Napaangat ang tingin ko. Hindi pamilyar sa akin ang sasakyan. Bumukas ang pinto at bumaba ang isang lalaking may edad na. Matangkad to, matikas ang tindig. May mga uban na ang buhok pero bumagi naman dito. Malinis din manamit. At diretso tong tumingin sa akin. Napatingin ako dito at nagtagpo ang mata naming dalawa. Magandang araw, Iha. Bati nito na may ngiti sa labi. Magandang araw din po. Sino pong hanap ninyo? Tanong ko. Si Guyo, nariyan ba? Tanong niya. Opo, tatawagin ko lang po. Sabi ko sabay alis papasok. Pagbalik ko, kasama ko na ang biyenan kong lalaki. Kumpare, masayang sabi ni Tatay Guyo, ikaw pala napadalaw ka. Nag-shake hand ang dalawa. Doon ko nalaman, siya pala si Mang Ray, kumpare ng biyanan ko at ninong ng asawa ko. Isang negosyante, biyudo at 56 na taong gulang na. Siya nga pala pare, ito ang asawa ni Luis. Pakilala ni Tatay Guyo sa akin sabay turo. Lumingon naman sa akin ang matanda. Mula ulo hanggang paa. Parang sinipat niya ako. At ramdam ko na may kakaiba. Sabi niya sabay ngiti. Ikaw palang misis ng inaanak ko. Inilahad niya ang kamay niya sa akin. At kinuha ko naman yun bilang paggalang. At dun ko naramdaman. Sa pagdampi ng palad naming dalawa, bahagya niyang pinisil ang kamay ko. Mabilis lang yon pero sapat din para maramdaman ko ang kakaibang kuryente na dumaloy. Napaatras pa nga ako noon ng bahagya pero wala akong sinabi. Ang ganda pala ng asawa ng inaanak ko. Dagdag niya. Abay, magaling pumili si Luis. Napangiti naman ako ng pilit. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako o maiilang sa kanya. Salamat po. Mahina ko na lamang nasagot. Sayang, nasa abroad siya. Dagdag pa niya. Kung nandito lamang yun, siguradong ipagmamalaki ka sa akin nun. Hindi ko alam kung bakit pero parang uminit ang tenga ko. Pumasok na kami sa bahay. Umupo si Mang Ray sa may sala. Nagkwentuhan sila ni Tatay Guyo tungkol sa negosyo, sa mga lupain at sa dati nilang buhay. Tahimik lamang ako sa gilid. Kunwari may inaayos pero ramdam ko ang mga sulyap niya. Hindi yan bastos na titig.
Maya-maya tumayo ang biyanan ko. "Jenny, iha, maghanda kang amuna ng pulutan." Sabi nito, "Magiinuman lang kami ni kumpare." "Opo, tay," sagot ko. Habang nasa kusina ako, naririnig ko ang tawanan nila sa may sala. Ilang minuto pa, naramdaman kong may pumasok sa kusina. Paglingon ko, nakita ko si Mang Rhea. "Pwede bang makaistorbo?" tanong niya. Opo naman," sagot ko na pilit ginagawang kalmado. "Ang bango naman," sabi niya sabay tingin sa niluluto ko. "At mas lalong bumango kasi ikaw ang nagluluto." Natawa na lamang ang tingin. Pero bihira na kasi ang babaeng marunong sa gawaing bahay ngayon. Karamihan puro pagpapaganda na lamang ang alam. Tahimik lamang ako noon at hindi ko alam ang isasagot. "Buti hindi ka naiinip?" tanong niya bigla. Naku iba pa rin ang magkasama. "Mahirap no?" sabi niya. "Lalo na sa tulad mo na bata pa." Napatingin ako ulit sa kanya. May kung anong bigat sa sinabi niya na para bang alam niya. "Babae ka." Dugtong pa ng matanda. "At alam ko, nananabik ka. May pangangailangan ka." Hindi ako nakasagot noon, Miss Love. Maya-maya, bumalik na siya sa sala na parang walang nangyari. Pero ako naiwan sa kusina. Kinakabahan, nalilito, at may kakaibang pakiramdam sa dibdib. Noong gabing yun, nag-inuman sila. Tawanan, kwentuhan. Paminsan-minsan nagtatagpo ang tingin namin ni Mang Ray. At sa bawat pagtatagpo, kumakabog ang dibdib ko. At doon po nagsimula ang lahat, Miss Love. Niyaya pa ako noon ng biyanan ko na uminom kahit konti pero tumanggi ako. Ayoko naman. Dahil may kung anong kaba sa dibdib ko na hindi ko maipaliwanag. Tahimik na ako nung nagliligpit ng kusina habang sila naman ang biyanan ko ay patuloy sa pag-inom sa sala. Pero kahit nasa likod ako ng pinto, ramdam ko pa rin ang tingin ni Mang Ray. Paminsan-minsan nga naririnig ko ang tawa niya. Malalim at buong-buo. Para bang sanay na sanay makuha ang loob ng kausap. Kapag tatahimik sandali ang usapan nila, alam kong nakatingin siya sa direksyon ko. Hindi ko man siya nakikita, pero ramdam ko. "Jenny," tawag ng biyanan ko nang makita niya ako. "Halika na, sige na. Tagay ka na, isa lang." Lumapit naman ako. Pinilit ng umiti. Umupo ako sa gilid. Hindi masyadong malapit. Ngunit ilang minuto lang, umusog si Mang Ray. Sapat para maramdaman kong masikip na ang pagitan namin. "Hindi ka umiinom, iha?" tanong niya. Hindi ho sagot ko. "Sayang, mas masarap sanang kwentuhan kung kasama ka namin." Ngumiti ako ng pilit. "Tahimik ka pala no?" dagdag pa niya. Pero may lalim ang mga mata. Parang malungkot. Hindi ko alam kung paano tatanggapin ang ganung salita. Kaya tumingin na lamang ako sa may sahig. At habang tumatagal ang gabi, unti-unti nang tinatamaan ng alak ang biyanan ko. Malakas na ang tawa nito at paulit-ulit na ang mga kinukwento. Hanggang sa napapikit na lamang to sa kinuupuan niya. Pasensya na ho. Ihahatid ko lang po sa kwartong biyanan ko." Tinulungan ko siyang tumayo. Mabigat ang katawan nito. Mabuti na lang din at tumulong si Mang Ray. Sa pagkakaangat namin kay Guyo, nagdikit ang braso naming dalawa ni Mang Ray. Nakaramdam ako noon ng kakaiba. Akala ko nga, doon naman ako bago umalis. Napatingin ako sa orasan. Mag-aalas 11 na rin yun ng gabi. Sige ho. Saglit lang po't ipagtitimpla ko kayo." Habang nagtitimpla ko ng kape sa kusina, nakatayo naman siya sa may pintuan. Nakasandala sa dingding. Hindi siya nagsasalita. Tinitingnan niya lamang ako. Kaya naman naiilang ako. "Hindi ka ba nahihirapan?" Biglang basag niya sa katahimikan. "Saan po?" "Sa sitwasyon ninyong mag-asawa. Mahirap ang LDR, lalo na sa panahon ngayon. Hindi madali yun." Anya. Hindi naman ako sumagot. Nilapag ko ang tasa sa mesa.
Magkape na ho kayo. Lumapit naman siya. Hindi agad kinuha ang tasa. Sa halip, tumingin siya sa akin. Miss na miss mo na siya, no? Tanong niya. Napatigil naman ako at hindi ko alam kung bakit ako sumagot. Opo naman. Kung ganun hanggang saan ang kaya mong tiisin? Dagdag niya. Mababa ang boses. Doon na ako naiilang. Pasensya na ho Pero siguro po, ubusin niyo na ang kape niyo para makauwi na rin kayo. Total gabing-gabi na. Ngumiti lang siya pero hindi nawala ang tingin niya sa akin. Pasensya ka na, Iha. Minsan talaga'y nadadala na ako ng usapan. Kinuha niyang tasa ng kape at uminom na. Natahimik na kaming dalawa. Ikaw, at nirerespeto ko yun. Sagot niya. Pero sa paraan ng pagkakasabi niya parang hindi. Ilang sandali pa nang maubos niya ang kape, tumayo na siya. Aalis na ako. Pero babalik ako bukas. May dadalhin ako ditong mga papeles kay kumpare. Anya. Tumango lamang ako. Pagkalabas niya ng bahay, napaupo ako sa silya. Mabigat ang dibdib ko. At hindi ko maintindihan ang nararamdaman ko kung kababa o kung ano. Hanggang sa kinabukasan nga, bumalik siya. Hindi na ako nagulat nung makita akong muli ang blue na pick-up sa harap ng bahay. Mas maaga siyang dumating. Wala pang biran ko noon dahil nasa palengke silang mag-asawa. Kumusta, Iha? Bati niya. Mabuti naman po, sagot ko. Pumasok siya sa bahay at umupo muna. Siya nga pala. Pasensya ka na, naging makulit yata ako kagabi. Ganun lang kung kumusta ang pagsasama namin ni Luis, kung kailan ba siya uuwi, at kung masaya ba ako. Hindi ko alam kung bakit naman ako naging tapat. Mahal ko talagang asawa ko. Pero totoong sinasabi ninyo, mahirap po talaga ang LDR. Tumango siya. Alam ko, Iha, dahil naranasan ko din yan noon. Siya nga pala, Jenny. Kung sakaling kailangan mo ng kausap, nandito lang ako, ha? Inubot niya ulit ang kamay ko. At muli, mas malinaw na ngayon na pinisil niya ang palad ko mas matagal. Hindi ko naman pinawi ang kamay ko. Hindi ko na alam kung kailan nagsimulang maging normal ang presensya ni Mang Ray sa buhay ko. Nung una talaga, bisita lang siya ng biyanan ko. Sunod, kakilala. Hanggang sa naging taong inaabangan ko ang dating, kahit pilit kong tinatanggi sa sarili ko. Isang hapon noon, dumaan siya sa bahay. Jenny, Iha, bungad niya. Si Guyo. Wala pa ho Kasama niya si nanay na umalis. Ganun ba? Naku, pakisabi na lang na pumunta kayo sa bahay bukas, ha? Napatigil ako. Bakit po? Kaarawan ko, huwag kayo magot ko bago pa man ako makapag-isip ng maayos. Kinabukasan noon, sabay-sabay kaming pumunta roon. At nang makarating kami, doon ako unang namangha sa bahay niya. Medyo malayo-layo din ang bahay nila. Malaki ang bahay ni Mang Ray. Malawak ang bakuran, mataas din ang gate nito. Malinis at halatang pinag-isipan ang bawat detalye. Mula sa mga halaman hanggang sa disenyo ng bahay. Happy birthday ho. Bati ko dito. Ang laki ho pala ng bahay niyo, no? Mag-isa lang po kayo dito? Tanong ko. Oo, Iha. Pero may isa naman akong kasambahay. Anya. May kakaibang lungkot sa tono niya pero hindi naman niya pinahalata. Pumasok kami. Napakaluwag ng sala at malamig ang hangin. Walang mga kalat, wala lang litrato ng pamilya niya. Walang bakas ng babaeng kasama sa buhay. At habang nag-uusap sila ng mga biyanan ko, abala naman ang katulong sa kusina. At ilang sandali pa kumain na kami. Pagkatapos noon, nag-inuman muna sila. Kwentuhan ulit tungkol sa negosyo, nakaraan at mga plano. Unti-unti, tinamaan ng alak ang biyanan kong lalaki. Ang babae naman ay nagpapahinga na sa kwarto. Ako, tahimik lang, nakatitig sa baso ko. Hindi ako umiinom pero ramdam ko ang init ng gabi. Paminsan-minsan, nagtatagpo ang tingin namin ni Mang Ray.
pero hindi na tulad ng dati na may pag-aalangan. Ngayon, para bang may malinaw na mensahe sa mga mata niya at mas malinaw din ang sagot ko kahit hindi ko sinasabi. Maya-maya, tumayo na rin si Tatay Guyo. "Jenny," sabi niya, "inaantok na ako, napagod din ako sa biyahe. O paano, mauna na ako sa kwarto ha? Ikaw nang bahala dito." "Opo." Maya-maya, lumapit si Mang Ray sa akin. "Relax ka lang, Jenny. Hindi kita pipilitin sa kahit na ano," sabi niya. Tumango ako. Umupo ako sa may sofa. Ilang sandali pa, inalok niya ako na uminom kahit konti. "Sige na, konti lang, para hindi ka masyadong kabado." Hindi ko naman alam kung bakit ko yun tinanggap. Uminom ako isang lagok, hanggang sa dalawa, hanggang sa maramdaman kong umiinit ang pisngi ko. "Hindi ka talaga sanay ano?" sabi niya na bahagyang nakangiti. "Hindi po eh." Lumapit siya at umupo sa di kalayuan. Hindi naman niya ako hinawakan. "Alam mo, iha," sabi niya, "katulad mo, matagal din akong mag-isa." Tumingin ako sa kanya at nakita ko sa kanyang mga mata ang kalungkutan. Mula nang mawala ang asawa ko, hindi na ako naghanap ng kapalit. Dugtong niya. Pero minsan talaga, may mga gabing gusto mo lang ng may kausap, may katabi, at may kasalo sa kama. Katulad mo, ganun din ang nararamdaman ko. Napatingin ulit ako sa kanya at doon ko ulit nakita, hindi siya mayabang na tao, pero may tinatagong lungkot ang mga mata niya. "Hindi kita gustong ilagay sa alanganin," sabi ulit niya. "Pero ayokong magsinungaling. May nararamdaman ako para sa iyo, iha. Nung nakita kita, nagulat ako. Hindi ko talaga akalain na asawa ka ni Luis." Bumilis ang tibok ng puso ko. Yun nga po eh. May asawa po ako, kaya dapat hindi niyo na sinasabi ang mga ganyan. Mahina akong sabi. "Tama ka." Natahimik kami. Ang pagitan namin ay ilang metro na lang. "Pero kung gusto mong umalis ngayon, ihahatid kita ngayon din," dagdag pa niya. Pero hindi ako kumilos noon, Miss Love. At doon, unti-unti niyang inabot ang kamay ko. Hindi rin ako umiwas. Marahan ang pagkakahawak niya. Para bang naghihintay ng sagot. At ang hindi ko binawi ang kamay ko, doon niya ito hinigpitan. Parang sinisiguradong totoo ang sandaling yon. "Jenny," sabi niya na mababa ang boses. "Pwede ba? Total eh, parehas naman tayong nangangailangan. Parehas nating mapupunan ang pangangailangan ng isa't isa. Ako walang asawa. Ikaw eh malayo ang asawa mo. Isa pa'y hindi naman niya malalaman. Hindi natin sasabihin. Isesikreto natin to kahit kanino." Hindi ako nakasagot sa sinabi niya. Hindi na niya sinabi ang susunod na gagawin. Hindi ko na rin siya tinanong pa. Tumayo siya at dahan-dahan akong inalalayan. Naglakad kami papunta sa kwarto niya. At sa loob ng silid niya, sobrang lakas ng kabog ng puso ko noon, Miss Love. Ganun pala yun, na kapag nasa ganung sitwasyon ka na, hirap ka ng pigilan ng sarili mo. Madaling sabihin na dapat lumayo ka, dapat umalis ka. Pero kapit. Hindi ko na maalala ang lahat. Ang alam ko lang may nangyari sa amin. Isang bagay na alam naming mali at isang desisyong hindi na mababalikan. Napamura ako noon, Miss Love. Kasi kahit may edad na siya, kaya pa rin niya akong dalhin sa alala. Bumalik ako sa silid na nakatalaga sa akin at doon ako natulog. Pagod na pagod at malakas ang kabog ng dibdib. Kinabukasan, pag-uwi namin ng bahay, alam kong may nabago na sa akin. Hindi na nga ako makatulog ng maayos. At kahit nakahiga ako sa kama sa bahay ng biyanan ko, pakiramdam ko hindi na ako nandun. Nasa pagitan ako ng takot at pananabik. Dalawang damdaming ayaw ko sanang maramdaman pero pilit bumabalik. Sinabi ko nga sa sarili ko na hindi na mauulit yun.
Nasapat na ang isang beses para matauhan ako na may asawa ako, na kailangan kong igalang ang lalaking patuloy na nagtitiis na malayo sa akin. Pero nung kinabukasan ulit, tumawag si Mang Ray. "Ayos ka lang ba, Iha?" Tanong niya. "Opo, maayos naman ako." Sagot ko kahit hindi na ito basta pagkakamali. Sabi niya paminsan, "Alam mong may nararamdaman ako sa iyo, Iha. Mahal kita. Ilang beses ko nang sinabi yon." Pero sinubukan kong lumayo noon. Sinubukan kong umiwas sa kanya. Pero mas lalo siyang nagiging present. At sa bawat pangulit niya, paglapit niya, doon ako mas nahihirapang tumanggi. Hindi dahil takot ako, kundi dahil hindi ko na alam kung paano ko ba siya tatanggihan. At mas lalo akong nabahala nung mapansin ng biyenan ko ang pagbabago ko. "Jenny, Iha, may dinadala ka yata lately, may problema ka ba? Ayos ka lang ba?" Ngumiti lang ako. Ayos lang po. Pero sa loob ko, gumuguho ang dibdib ko. Isang hapon, dumating na naman si Mang Ray sa bahay. "Sandali lang, Jenny. Gusto lang talaga kitang makita," sabi niya. Matagal siyang nakipagkwentuhan sa biyenan ko. At nung sandaling umalis to, sinamantala niya ang pagkakataon para makausap niya ako. Sa kusina, kung saan kaming dalawa na lamang ang nandun. Mabilis niya akong niyakap at kinindala ng halik sa labi. Hindi na ako nakatanggi pa. Nung gabing yun, hindi ako makatulog. Iniisip ko siya. At bandang 10:00, may dumating na mensahe. "Jenny, nandito ako sa labas." Pinilit kong huwag pumunta. Pinilit kong magpakatatag noon pero sa huli, lumabas pa rin ako. At doon, Miss Love, may nangyari na naman sa amin. Sa kotse niya, ilang beses siyang nagpakasasa sa akin. Hindi na iyon tulad ng dati o nung una na may kaba at pag-aalinlangan. Ngayon, tila ba sanay na sanay kami. Matapos yun, lumabas ako ng kotse niya at mabilis na bumalik sa bahay. Naupo ako sa gilid ng kama. Maya-maya, nag-vibrate ang phone ko. "Jenny, nag-text na naman siya. Ayoko na ng patago." Doon ako tuluyang natakot. Kinabahan ako. Hindi pwede. Masisira ang lahat. Alam mo namang may asawa ko, hindi ba? Sagot ko. "Handa naman akong panindigan ka. Kahit masaktan ng iba, handa ako. Mahal kita. Alam mo yan, Iha. Pero ako, hindi handa. Hindi mo ba ako naiintindihan?" Maya-maya, habang kachat ko siya, tumawag ang asawa ko. At habang kausap ko sa video call ang mister ko, nakangiti ito habang kinukumusta ko. Sinabi niyang miss na niya ako. At ako nakikinig habang unti-unting nilulunod ang sarili ko sa kasinungalingan. Kaya ngayon, nandito ako, Miss Love. Hindi ko na talaga alam tuloy niya akong binabalikan. Hindi ko alam kung paano haharapin ang asawa kong walang kaalam-alam. Gusto kong sabihin sa biyenan ko ang lahat. Gusto kong sabihin na gusto kong lumayo. Na ayoko na. Ayokong masira kami ng asawa ko. Pansamantala lang siya. Nadala lang ako noon. Kaya nandito ako ngayon sa inyo. Upang lumapit. Upang humingi ng payo. Ano bang gagawin ko? Paano ba ako makakaalis dito? Paano ko ba siya maiiwasan gayong patuloy siyang bumabalik sa bahay? At hanggang kailan ko naman itatago to? Ayokong masira kaming mag-asawa. Ayokong malaman ni Luis ang nangyari. Kaya yun ang kinakatakot ko. Sana'y mabigyan niyo ako ng maayos na payo. Nagmamahal, Jenny.
Kahit wag mo nang bayaran yung utang mo, Zenny. Kung kailangan mo pa ng tulong, magsabi ka lang. Alam mo namang hindi kita matatanggihan. Salamat ho talaga, Mang Ronald. Hindi ko na ho talaga kasi alam yung gagawin ko eh. Gipit na talaga kasi kami ngayon. At kayo na lang po talaga yung malalapitan ko. Alam mo, Zenny, maganda ka naman eh. Bakit mo hinahayaan ang sarili mong lokohin ka ng asawa mo? Kung ako lang, Zenny, kahit matanda na ako, kayang-kaya pa rin kitang buhayin. Iwanan mo na lang ang asawa mo at sa akin ka na lang. Ibibigay ko lahat ng gusto mo. Nagbabalik na naman po ang inyong narrator, Miss Mizzy. Ating pakinggan ang kwento ng buhay ng ating letter sender na itatago natin sa pangalang Zenny. Pero bago tayo mag-umpisa, palike muna at subscribe na rin po sa ating channel. Isang magandang araw po sa inyong lahat. Nais ko lang ibahagi sa inyo ang aking istorya. Isang karanasang hindi ko makalimutan. Isang pagkakamali na hindi ko pinagsisisihan. Ibinigay ko ang aking sarili sa matandang naging sandalan ko ng mga panahong walang-wala ako. Ang siyang umako ng responsibilidad ng aking asawa. Ang matandang laging nagsasabi sa akin na kahit hindi ako mag-ayos, ay maganda pa rin akong babae at kamahal-mahal. Siya si Mang Ronald. Bago ko umpisahan ang aking kwento, ay nais ko pong magpakilala sa inyo. Ako nga po pala si Zenny, 28 years old at may 3 anak na. Medyo chubby ng kaunti at moreno. Kahit na di nakakapag-ayos ay ayos lang dahil maputi naman akong babae. Hindi na kailangang maglagay ng kolorete sa mukha dahil maraming nagsasabing maganda ako. Chubby man daw ako, ay malakas talaga ang apil ko. May taas ako na 5'4", at hindi naman po sa pagmamayabang, ay nabiyayaan ako sa parting dibdib. At yun ang alam kong dahilan kung bakit lagi kong nahuhuling nakatingin sa akin ang matandang may-ari ng inuupahan naming bahay na si Mang Ronald. Ang panganay ko ay 5 taon. Ang pangalawa ay 3 taon. Ang bunso ay 2 taon pa lamang. Bahala na kayong husgan ako kung sa tingin niyo man ay nagpabaya ako dahil sa pagluwal ko ng sunod-sunod kahit nahirap na kami sa buhay. High school lamang ang natapos ko sa pag-aaral. Nung hindi pa ako nag-aasawa ay nagtatrabaho ako bilang fish vendor sa palengke. Hanggang sa nakilala ko ang asawa kong itago niyo na lamang sa pangalang JR. Isang construction worker. 32 years old, 5'6" ang taas at may anak sa pagkabinata pero hindi niya nakikita at nakakasama dahil nasa nanay ito ng bata. Noong una ay maayos naman kami ni JR. Lalo na noong kami palang 2 at bago pa lamang kaming kasal. Mabait naman siya sa akin at maalaga. Pero sa paglipas ng panahon, ay nagbago din ang lahat sa amin. Lalo na nitong mga huling buwan na nagkakaroon na kami ng problema. Ang bunso kasi naming anak na si AR ay isinilang kong may sakit sa puso. Sakitin ang bata at madalas namin siyang dalhin sa ospital. Bagay na lalong nagpapahirap sa aming mag-asawa. Sa halip na maging matatag kaming buong pamilya nang dahil sa pagsubok na dumating sa aming buhay, ay kabaligtaran ang nangyari. Dito na nagsimulang magbago si JR. Naging mainitin ang ulo ng aking mister na hindi na nga ako nito tinatabihan sa kama at wala nang gana sa akin. Kahit nasabihin na marami na kaming anak, ay babae pa rin naman ako at may sariling pangangailangan. Nagtitake na rin naman ako ng pills dahil ayoko nang mabuntis. Taong 2024 ng Marso.
Sa araw na ito ay na-diagnose ang anak ko sa pagkakaroon ng atrial septal defect. Enlarged din ang puso ng anak ko. Maraming gamot ang kailangang bilhin. Mahal pa at napakaraming bawal. Kung saan ako lumapit para lamang mabili ko ang mga gamot ni AR. Sa mga kawani ng gobyerno, sa mga private sectors na tumutulong hanggang sa awa ng Diyos ay nabili ko ang lahat ng mga gamot ng bata. Mahaba-haba nga lamang na pila at pag-aantay. Kailangang magtiyaga dahil mahirap ka. Masakit bilang ina na makita ang anak mong nahihirapan. Kung pwede lang sana na akong ina niya ang umako ng lahat, huwag na lamang ang anak ko. Pero ano bang magagawa ko, kundi ang maawa na lamang sa kanya. Sa mga panahong ito, ay pinabayaan ako ni JR sa tungkulin sa aming anak. Kahit man lang sa pagbabantay ng 2 bata, habang nasa ospital kami ay hindi nito magawa. Mas nanaisin pa nitong umalis sa bahay at makipag-inuman sa mga kumpare niya. Lagi niya ring katuwiran ang salitang, wala tayong kakainin kung mag-a-absent ako sa trabaho. Kahit masakit sa akin dahil pakiramdam ko'y nag-iisa ako ng mga oras na yun, ay tinanggap ko ang lahat. Valid naman ang reason niya, ngunit ang pinagtataka ko ay kulang na kulang ang perang ibinibigay nito sa panggastos namin araw-araw. Alam kong hindi kumpletong ibinibigay ng mister ko ang sahod niya. Dati naman kasi na malaki ang entrega niya sa akin at sumasapat naman yun sa amin. Pero nakakapagtakang sa ngayon ay kakarampot lamang na halos kulang pa sa pang-araw-araw naming pagkain. Sa mga panahong nahihirapan ako, naging sandalan ko si Mang Ronald. Isang 55 anyos na matandang binata. Siya ang may-ari ng bahay na inuupahan namin. Mabait si Mang Ronald. May itsura, kahit na matanda na. Brusko ang katawan. Hindi siya payat, hindi rin malaki ang tiyan. Dati itong sundalo, pero hindi na nakapag-asawa nang iwanan siya ng girlfriend niya. Madalas kong makita na nakatingin ang matanda sa akin. Hinahayaan ko na lamang at nginingitaan dahil alam kong humahanga lamang ito sa akin. At isa pa, wala itong asawa, kaya't alam kong kulang ito sa dilig. Dapat talaga ay kaming mag-asawa ang magkaagapay para lagpasan ang problemang ito. Pero ang nangyari, ang matandang landlord namin na si Mang Ronald ang naging kasama ko sa lahat. Para akong walang asawa at ang naging asawa ko ay ang matanda. JR, baka naman may extra ka pa dyan na pera. Pambili lang ng pagkain ng bata. Kawawa naman oh. Kanina pa ako kinukulit. Bibili daw kay Aling Lusing. Ano ka ba naman, Zenny? Pati ba naman yan sa akin pa rin? Naibigay ko na nga lahat ng pera sa'yo eh. Tsaka wala kaming overtime ngayon. At kulang kami sa materyales. Kaya walang ganong trabaho. Pagrerason pa niya. Eh kung wala ka naman palang overtime, bakit anong oras ka na kung umuwi ng bahay? Hindi ko napigilang tanong sa asawa ko. Imbis na sagutin, ay tinapon nito ang basong nasa mesa. Kinukwestiyon mo ba ako, Zenny, ha? Ano bang pakialam mo? Pare-pareho kayo ng mga anak mo. Wala na kayong binigay sa akin kundi sakit sa ulo. Wika nito sabay alis. Lumipas ang mga araw. Walang pakialam ang aking mister sa amin ng mga bata. Labas-pasok sa bahay na para bang wala kaming problema at hindi kami nakikita. Naging madalas ang pag-alis niya ng bahay nang hindi naman nagpapaalam sa akin kung saan siya pupunta. Hindi man lang ako nito tinatanong kung okay pa ba kami ng mga anak niya. Hindi ito ang pinangarap kong buhay para sa pamilya namin. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon ay nangyari ang lahat ng ito sa isang iglap lamang. Zenny, may labada ka ba ngayon? Ipapalaba ko sana yung mga damit ko.
Bungad sa akin ang matandang si Mang Ronald na nasa labas ng bahay namin. Sakto namang nagwawalis ako noon habang nakayuko, kaya't kitang-kita ko ang pagkabigla ng matanda. Saktong-sakto ho, Mang Ronald, kailangan ko ng pera ngayon. O sige't pumaroon ka na lang sa bahay, iha. Wika ng matanda. Saglit ko lang tinapos ang trabaho ko sa bahay at agad akong dumiretso sa bahay ng matanda. Sandali lang naman ako natapos at kakaunti lamang ang pinalabhan ni Mang Ronald. Siya nga pala, Zenny. Kumusta ng anak mo? Tanong nito habang naglalaba ako. Hindi pa ho ayos, Mang Ronald eh. Ang asawa mo? Ganun pa rin ho. Puro problema. Sa pagtayo ko ay nakita ko pang napalunok ang matanda. Marahil dahil nakakita na naman to ng hindi dapat. Minsan ay natatawa na lang talaga ako kay Mang Ronald sa mga nagiging reaksyon niya kapag nakikita ako. Sa isang linggong lumipas, ay hindi na nag-entrega ng pera sa akin ang magaling kong asawa. Bumibili na lamang siya ng kaunting bigas, noodles, canned goods at tuyo tuwing sahod niya. Pagkatapos ay sasabihin nitong ubos na ang pera niya nang hindi ko alam kung saan napunta ang iba. Jay, may pera ka ba dyan? Kailangan ko kasi bukas para sa check-up ni AR eh. Tanong ko sa mister ko isang araw. Wala na akong perang natira, Zenny. Di ba't pinili ko na lahat ng pangailangan dito sa bahay? Hindi na ako nakapagtimpi ng mga oras na yun. Ano ka ba naman? 5 kilo lang na bigas ang binili mo. Kailangan ko ng pera pamasahe bukas papuntang ospital. Saan naman ako magnanakaw wala ka namang binibigay na pera? Masamang tingin lamang ang sinagot ng aking asawa sa akin. Ipagpaliban nyo na lamang yung check-up na yan. Alangan namang pilitin niyo ako. Sinabi ko na nga wala akong pera. Bilyaw sa akin ni JR. Pagkatapos ay umalis na siya at iniwan na lamang akong naiiyak dahil hindi naman pwedeng ipagpaliban ang check-up ng anak ko. Sa kadesperahan kong maghanap ng mahihiraman ng pera, kinapalan ko ang mukha ko at lumapit kay Mang Ronald. Tao po? Mang Ronald? 3 katok sa kanyang pintuan bago ito bumukas. Oh, Zenny, ikaw pala nung sa atin. Mang Ronald, baka pwede ho akong makahiram ng pera, kahit 500 lang. Kailangan ko kasing ipa-check up itong si AR bukas eh. Napapailing na lamang siyang napatitig sa akin. Sandali, sige tumupo ka muna. Pagbalik ng matanda ay may dala na itong perang kailangan ko o dala na nito ang pera na kailangan ko. O eto, kahit wag mo nang bayaran yung utang mo, Zenny. Kung kailangan mo ng tulong, magsabi ka lang. Alam mo namang hindi kita matanggihan. Masaya ako na hindi ko maipaliwanag. Hindi ako humingi at uutangin ko lang sana, pero may taong nagkusang ibigay ang pangangailangan ko. Napaiyak ako sa harapan ng matanda. Sa susunod na may pangangailangan ka, huwag kang mag-atubiling lumapit sa akin, Zenny. Basta't may pera ako, bibigyan kita. Hindi ko sinasadya ang bugso ng damdamin ko, kaya't napayakap ako kay Mang Ronald. Nagdikit ang aming mga balat at alam kong ramdam ng matanda ang init na bumalot sa aming dalawa. Salamat ho talaga, Mang Ronald. Hindi ko na ho kasi talaga alam yung gagawin ko eh. Gipit na talaga kasi ako ngayon at kayo na lang yung alam kong malalapitan ko. Pakiramdam ko ay nakahanap ako ng kakampi, kapatid, kuya o kapamilya o asawa sa katauhan ng matanda. Zenny, hindi naman sa nakikialam ako sa inyong mag-asawa, pero mas mabuti sigurong kausapin mo ang asawa mo. Nagtataka ako sa sinabi ni Mang Ronald sa akin noon. Bakit naman ho? Tanong ko sa kanya. Nakita namin siya kahapon. May kasamang babae. Nakaakbay pa nga siya at nakahawak naman yung babae sa bewang niya. Alangan naman magkamali ako ng hinala, gayong kitang-kita ko naman. Mas talo kong pinanghinaan ng loob sa narinig mula kay Mang Ronald.
Seryosong tao si Mang Ronald. Minsan nga sinasabing istrikto at masama ang ugali. Pero hindi ko nakikita yun sa matanda. Ang tanging nakikita ko kay Mang Ronald ay ang pagiging seryosong tao nito. Maasahan at magiliw sa mga bata. Kinabukasan ay tumungo na kami ni AR. Natapos na lamang ang check-up ng aking anak pero tila wala pa rin ako sa sarili. Hindi ko na alam kung ano ba talaga ang uunahin ko. May problema ako sa anak ko. Dumagdag pa ang walang hiyang asawa ko. Alam ko naman sa sarili ko na may kalokohang ginagawa si JR. Ramdam ko naman yun bilang asawa. Wala lamang akong pinangahawakang ebidensya. Pero ang biglang pagbabago niya sa amin ay tila ba nabigyan na ng kasagutan. Nang dahil ito sa pagkakahibang niya sa ibang babae. Gusto ko siyang kausapin gaya ng sinabi ni Mang Ronald, ngunit nag-aalangan ako. Natatakot akong iwanan niya kami. At baka mas piliin pa niya ang kanyang babae. Paano na lamang ang aking mga anak? 3 pa naman sila. Paano ko sila kakayaning buhayin sa paglalabada lamang? Wala akong nagawa noon, kundi ilibing ang sarili ko sa katahimikan. Kinimkim ko ang lahat ng aking nalalaman. Ang lahat ng katanungan ko kay JR ay nanatili sa aking isipan. Wala akong lakas ng loob para tanungin siya tungkol sa mga bagay-bagay na gusto kong itanong. Natatakot akong tanggapin ang isasagot niya sa akin. Natatakot akong harapin ang buhay namin ng mga anak ko nang wala ang asawa ko. Hanggang sa mas lalo pang lumala ang mister ko. Minsan 2 araw bago siya makakauwi. At kapag tatanungin ko ay walang sagot na ibinibigay ito sa akin at tutulugan lamang ako. Nagdadahilan itong pagod siya at wala siyang oras. Nang sumapit ang araw ng Sabado, araw ng sahod niya, walang mister, walang JR ang umuwi sa bahay namin. Dilat ang mga mata ko buong gabi sa paghihintay na sana'y dumating kahit anino niya, pero wala. Kinabukasan ay naglakas loob na akong puntahan siya sa pinagtatrabahuhan niya. Wala na kasi kaming makain. Iniwan ko na lamang muna ang mga bata kay Mang Ronald. Pero wala ang asawa ko. Wala akong nadatnan doon. Dalang sabi ng mga kasamahan niya sa trabaho, hindi na raw ito pumapasok ng ilang araw kaya't nagagalit na rito ang foreman nila. Laylay ang mga balikat ko na umuwi ng bahay namin. Gusto kong umiyak, gusto kong magwala, pero hindi naman makakatulong ang lahat ng ito. Sinabi ko naman na kasi sa'yo na kausapin mo si JR. Bungad sa akin ni Mang Ronald. Nararamdaman ko ang pag-iinit ng mga mata ko. Dumating ako sa bahay na inuupahan namin na tulog na ang mga bata at binabantayan ito ng matanda. Sige na, kumain ka na muna Jenny at huwag kang magpalipas ng gutom. Hindi ko na mapigil ang luha ko sa pagpatak. Paano na kami nito ng mga anak ko? Yun ang palagi kong iniisip. Nagulat na lamang ako. Nangyakapin ako ng matanda ng mahigpit. Doon ako sa dibdib niya umiyak. Tila ako nakatagpo ng kapayapaan at takbuhan ng mga oras na iyon. Na hindi ko man lamang naisip ang iisipin ng ibang tao sa aming dalawa ng landlord. Alam mo Jenny, kahit na hindi ka naman nag-aayos ng sarili mo, maganda ka. Marami pa rin namang lalaki dyan. Huwag mo namang hayaan na lokohin ka lang ng asawa mo. Kung ako lang Jenny, kahit matanda na ako, kayang-kaya pa rin kitang buhayin. Iwanan mo ang asawa mo at sa akin ka na lang. Ibibigay ko lahat ng gusto mo. Mang Ronald naman, nakatitig kong wika sa matanda. Hindi ako nagbibiro, Jenny. Sa loob ng ilang taon, ngayon lamang ulit ako nagtapat sa isang babae. Kahit matanda na ako, Jenny, malakas pa rin ako. Kayang-kaya ko kayong buhayin ng mga bata at may ibubuga pa rin ako. Huwag mo namang hayaan na gawin kang tanga ng asawa mo.
Huwag mo nang ipilit ang sarili mo. Sa mga sumunod na araw, ay sunod-sunod na ang pagtulong ni Mang Ronald sa amin. Dinala din namin si AR sa espesyalistang doktor sa mungkahin niya rin, isang cardiologist. Sinabi kasi sa akin ng doktor sa pampublikong ospital na kailangan kong ipa-to the echo ang anak ko para matukoy ang tunay na kalagayan niya. Hindi ko iyon nagawa dahil wala akong pera. Si Mang Ronald ang pumilit sa akin na ito the echo si AR. Doon ko nalaman na kailangan pala ng anak ko ng open heart surgery. Bago pa ang surgery, ay kailangan ko pa ng maraming test kung kakayanin ba ng anak ko ang surgery. Malaking halaga ang kailangan ko kaya halos sasabog ang puso ko sa pinaghalong sakit, lungkot at pagkahabag para sa bata. Iyak ako ng iyak noon habang si Mang Ronald ang nasa tabi ko. Inakala pa ng mga tao sa ospital na mag-asawa kaming dalawa. Pero hindi. Napakalayo nun sa katotohanan. Pero sana nga. Sana si Mang Ronald na lang ang asawa ko para maramdaman kong may asawa ko. Ang magaling kasing lalaking pinili kong makasama ay nagpapakasaya sa buhay kasama ng babae niya. Frustrated akong umuwi ng bahay pero wala pa rin ang mister ko. Tinanong ko ang mga kaibigan niya kung nasaan ba to pero wala naman silang maisagot. Tanging awa ang naroon sa mga mata nila. Kinagabihan ay pumunta sa amin si Mang Ronald at nagbigay sa amin ng letsyong manok. Tuwang-tuwa ang mga anak ko. Dito na rin siya sa amin nakasabay o nakisabay ng hapunan. Kitang-kita kong napaparapit na ang loob ng mga bata kay Mang Ronald. Lalo na ako. Yun ang tagpong naabutan ng magaling kong asawa sa bahay namin. Masama ang tingin niya sa akin, pero binaliwala ko lamang yun. Hanggang sa nagpaalam na rin si Mang Ronald na uuwi na. Anong ginagawa ng matandang yun dito sa bahay? Tanong nito. Galit ako noon. Sobrang galit ako ng mga oras na yun. Nakita mo naman, di ba? Binigyan kami ng pagkain. Kung wala si Mang Ronald, baka wala na kaming kinakain dito pagdating mo. Anong palagay mo sa amin? Hindi nagugutom? Nauuwi ka na lang kapag gusto mo? Halos ilang linggo kang wala. Alam mo ba kung sinong bumubuhay sa amin? Yang matandang yan. Kaya kung wala kang magandang sasabihin sa kanya, manahimik ka na lang. Natulala si JR sa sinabi ko. Hindi yata akalain na magagawa kong magsalita sa kanya ng ganun. Humingi ito ng tawad sa akin. Sinabi niya nagkamali siya at hindi na niya yun uulitin pa. Mas matimbang daw kaming pamilya niya kaysa sa babae niya, kaya siya bumalik. Inamin niya sa akin na nagkaroon naman talaga siya ng karelasyon. Isang dalagang babae. Pero iniwan daw siya nito nung ubos na ang sahod niya. Nagalit daw ang babae dahil hindi na siya nagtatrabaho. Gusto ko siyang sumbatan at sabihin sa kanyang iyon ang karma niya. Pero mas pinili ko na lamang manahimik dahil ayoko nang makipagtalo. Tinanggap ko si JR para sa mga bata, hindi na para sa sarili ko. Dahil sa totoo lang, ng mga oras na iyon ay tila unti-unti nang naglalaho ang nararamdaman kong pagmamahal para sa asawa ko. Sa isang iglap at ganun kabilis. Sino ba naman kasing asawa ang magiging masaya kung paulit-ulit kang ginagago ng asawa mo? Nandidiri ako sa kanya. Bigla kong hinanap ang matanda. Parang bigla kong na-miss ang presensya niya sa araw-araw namin. Isang linggo ang nakalipas. Balik sa dati ang asawa ko. Overtime na naman pero hindi nag-iintrega ng pera. Tuluyan na akong sumuko ng mga oras na yon sa relasyong meron kami. Tama na, nakakasawa na. Minsan ay hindi na naman siya umuwi. Kaya't hindi ko na rin napigilan ang sarili ko sa namumuong relasyon na nagsimulang umusbong sa pagitan namin ni Mang Ronald. Dahil ilang araw na namang wala ang mister ko, ay palagi kaming nagkakausap ni Mang Ronald. Sabi ko naman kasi sa'yo,
Pahalagahan mo rin ang sarili mo, Zenny. Hindi ka babae lang. Naging natural na sa amin ng matanda ang paghawak ng kamay, akbay at yakap. Minsan pa nga ay humahalik ako sa labi nito. Patuloy akong binigyan ni Mang Ronald ng pera para sa gamutan ni AR, kahit hindi na ako nagpapakahirap na pumila, bagay na lubos kong pinagpapasalamat dito. Hanggang sa ang simpleng relasyon na iyon ay mas nauwi pa sa mas malalim pang ugnayan. Isang araw, tuluyan nang may nangyari sa amin ni Mang Ronald. Mang Ronald, kayo pala. Wika ko nang bumungad sa pinto ang matanda. Nakasando lamang ako ng itim noon at kitang-kita ko ang pagtitig sa akin o pagtitig sa akin ni Mang Ronald. Kumain na ba kayo? Utal-utal nitong sabi. Katatapos pa lang ho. Pasok kayo. Nakatulog kasi ng maaga ang mga bata dahil sa pagod. Nang tuluyan siyang pumasok, ay agad ako nitong niyakap sa bewang at siniil ako ng halik. Hindi ko alam kung bakit walang pagtutol na tinugon ko ang halik ng matanda. Para akong nasabik bigla. Marahil dahil matagal na rin namang walang nangyayari sa amin ng asawa ko. O asawa pa nga bang matatawag. Mula sa pinto ay napunta kami ng matanda sa sahig ng sala. Hindi alintana ang lamig ng sahig. Doon ay tuluyan kong binikay ang aking sarili sa kanya. Sa paglipas ng araw, ay parang naging natural na lang sa akin ang angkinin ako ng matanda. Bahala na kung husgahan niyo man ako, pero yun ang totoo. Naging masaya ako sa relasyon namin ni Mang Ronald. Sa mga pagpuslit niya sa bahay kapag tulog ang mga bata. Alam kong mali pa rin to dahil may asawa kong tao. Pero masisisi niyo ba ako? Gayong hindi naman tumayong asawa ang asawa ko. Dahil si Ronald ang naging kaagapay ko sa lahat ng aking problema. Tuluyan nang nawala ang pagmamahal ko sa asawa ko at nabaling iyon sa matanda. Wala na ang dating pagmamahal sa aming relasyon. Wala na ang dating masayang pagsasama namin. Hanggang sa isang araw, ay niyaya ako ni Mang Ronald na sumama sa kanya. Kung gusto mo, Zenny, magsama na lang tayong dalawa. Sa akin ka na pumisan at isama mo ang mga bata. Huwag mong isipin ang sasabihin ng ibang tao. May bahay ako sa probinsya at doon tayo titira. Ipagkakatiwala ko lamang tong paupahan kay Julio. Meron akong sakahan doon, kaya't mas magandang mamuhay doon. Sumang-ayon ako noon sa nais ng matanda. Tama, sumama kami ng mga bata sa kanya. Sa paglipas ng buwan, naging masaya ako kay Mang Ronald. Kahit ang mga bata ay makikita mo ang saya sa mukha nila, para na kaming mag-asawang dalawa ng matanda. Naging maayos ang buhay namin. At may tirahang maayos, nakakakain ng 3 beses sa isang araw. Itinuring ni Mang Ronald ang aking mga anak na para na niyang tunay na anak. Hanggang sa nakatanggap ako ng text sa aking mister at humihingi ng tawad at namimiss na raw niya kami. Pero hindi ko na siya pinansin pa dahil kontento na ako sa matandang tunay na nagpahalaga sa akin, lalong-lalo na sa mga anak ko. Tama ba ang ginawa ko? Nagmamahal, Zenny. Hanggang dito na lang po ang ibabahagi kong istorya at salamat po sa mga nakinig. Hanggang ngayon ba pare? Wala ka pa ring asawa? Aba, wala ka na yata sa kalendaryo. Wala ka bang balak? Wala pa Mari eh. Alam mo naman, medyo pihikan tayo. Gusto ko kasi yung katulad mo. Maganda na, sexy pa. Kung di nga lang ako naunahan ni pare, baka nauna kitang niligawan at ako ang naging asawa mo. Hindi ka pa rin nagbabago, paring Roy. Mapagbiro ka pa rin talaga. Pinapatawa lang kita, Mare. Para naman masaya ka pa rin kahit na hindi nakauwi si paring Mark. Gusto mo bang uminom, pare? Pampawala lang ng lungkot. Samahan mo muna ako bago ka umalis.
Wala namang magagalit, hindi ba? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Nais ko lamang ibahagi ang aking istorya sa inyong programa. Ang aking pagkakamali na naging dahilan ng pagkawasak namin ng aking mister. Masakit isipin na sa sandaling kaligayahan lamang ay tuluyang nasira ang magandang pamilya na binubuo namin ng aking asawa. Dahil sa lungkot at kakulangan ng kalinga, ay nagpadalos-dalos ako at naging marupok sa harapan ng aming kumpare. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Angeline, 28 years old at isang housewife. Nakatira sa Quezon City kasama ang nag-iisang anak na babae. 5 taon na po kaming kasal ng mister kong si Mark. Hindi niya rin po tunay na pangalan. At siya ngayon kasalukuyang OFW. Isang bagay ang labis kong pinagsisisihan sa mga oras na ito. Nang nagawa kong pagtaksilan ang aking asawa sa kumpare naming si Roy. Parehas silang nagtatrabaho bilang nurse abroad. Ngunit nang maunang magbakasyon sa Pinas si paring Roy, at nalasing kaming dalawa, ay may nangyari po sa amin. Alam kong malaking pagkakamali ang nagawa ko. Pero dahil na rin sa labis na pangungulila ko sa aking mister, ay tuluyan akong nawala sa aking sarili. Hanggang sa nagtuloy-tuloy pa nga ang lihim naming ugnayan. Bihira lamang kung umuwi si Mark. Kaya minsan ay napagtatalunan na rin namin ang bagay na iyon. Kung si paring Roy kasi ay ilang beses sa isang taon kung umuwi, ang asawa ko naman ay swerte ng umuwi ng isang beses. Ang katwiran niya kasi palagi ay para naman daw sa amin ang ginagawa niya. Magkaiba daw kasi sila ni paring Roy. Binata pa ito at siya ay may pamilya ng binubuhay. Naiintindihan ko naman ang rason niya, pero ayoko namang ganito na lamang kami. Gusto ko rin naman siyang makasama ng matagal. Nakapagtapos naman ako ng pag-aaral, pero mas gusto kasi ng mister ko na dito na lang ako sa bahay para may mag-asikaso sa aming anak. Malaki rin naman kahit papaano ang sahod niya, kaya't wala kaming problema pagdating sa pinansyal. Medyo seloso din kasi si Mark. Hindi rin naman kasi sa pagmamayabang, marami pa rin nakakapansin ng kagandahan ko. Hindi raw halata na may asawa at anak na ako. Marami rin sumubok na lumapit sa akin para manligaw, kaya ganun na lamang ang selos ng asawa ko. Bukod kasi sa may magandang mukha, ay maganda rin ang balat ko at pangangatawan. Hindi nga aakalaing nagsilang na ako ng sanggol. Gwapo rin naman ang mister ko. Medyo chubby lang. May maputing balat at mabait din na asawa sa akin. Responsable ito, kaya naman wala na akong mapupunas sa kanya, maliban sa masyado siyang masipag sa trabaho, na dumarating sa punto na nakakalimutan na niya ang responsibilidad niya sa akin bilang asawa niya at ama sa aming nag-iisang anak. Halos hindi man lang kasi nito nakita ang paglaki ng aming anak. Nanganak ako nang wala siya sa tabi ko. At ngayon na 3 taon na ang anak namin, ay 2 beses pa lang siya yatang nakakauwi o 2 beses pa lang siya nitong nakikita. Isang nurse ang trabaho niya. Laging hectic ang schedule, kaya madalang makauwi at gabi lang kung makatawag pagkatapos ng duty. Pero kahit ganon kaabala siya sa trabaho, ay hindi ko talaga nagawang lokohin ang asawa ko at patulan ang mga umaaligid sa akin. Kaya naman hindi ko lubusang maisip kung paano ko nagawang mapagtaksilan ang mister ko. Siguro ay sadyang napuno na rin ako at nahanap ko sa aking kumpare ang hinahanap ko na sana'y si Mark ang nagbibigay sa akin.
Parang dati lang nga kino-question ko ang mga taong nagtataksil sa mga asawa nila. Ngunit nang ako na mismo ang gumawa nun sa asawa ko, ay parang hindi ko naman magawang questionin ang sarili ko. Dahil totoo naman talaga ang sinasabi nilang masarap ang bawal. Mayroon kaming isang anak na babae, si Marga, 3 taong gulang. Lumaki na lang tong minsan lang nakita ng personal ang ama. Si Roy naman, ang kumpare namin, ay ninong ng anak ko. August 2021 noon, nang nauna itong umuwi sa Pinas. Isang pagkakamali ang nagawa ko na nagpabago ng buhay ko at ikinasira ng relasyon namin ng mister ko. Isang pagkakasalang walang kapatawaran na naging dahilan rin para masira ang tiwala ni Mark sa akin. Si Roy ay isang binata pa. Maganda ang pangangatawan at moreno. Higit na mas malaki ang katawan nito kaysa kay Mark. Best friend ito ng asawa ko. Hayaan mo na, babe. Makakauwi rin naman ako Babawi na lang ako sa inyo. Sa iyo ng anak natin. Sabi ng asawa ko sa kabilang linya. Napabuntong hininga na lamang ako. Ilang beses ko na rin kasing narinig sa kanya yan. Kailan pa? Tanong ko. Malapit na. Lagi namang ganyan Ang sabi mong uuwi ka. Dahil malapit ang birthday ng anak mo. 3 taon na siya pero ni minsan hindi ka malang nakapunta sa birthday niya. Mark, lagi ko naman sinasabi sa'yo na dito ka nalang magtrabaho sa Pinas. Kaya naman natin At least kahit papano, nakakasama mo kami. Nakakasama ka namin ng anak mo. O sige na, babawi na lang ako. Nga pala uuwi si Roy. May papadala lang akong maragalo sa'yo. Huwag ka na sanang magtampo sa akin. Hindi pa man ako nakakasagot, ay pinatay na nito ang tawag. Marahil ay bumalik na sa trabaho. Minsan ay nakakasawa na rin ang panay pangako nito sa akin na uuwi na. Ngunit hindi rin naman natutupad. Umaasa kasi ako Ngunit wala rin naman akong magawa kung hindi ang magtiis at maghintay sa pagbabalik ng aking asawa. Dahil sabi niya nga, para din naman sa amin ang ginagawa nito. Mahal ko ang asawa ko, pero bilang babae, gusto ko rin naman siyang makasama. Nangangailangan din ako ng kalinga na siya lang ang pupuno dahil siya ang asawa ko. Ilang araw pa ang nakalipas, hindi kami masyadong nakakapag-usap ni Mark. Malaki pa rin ang tampo ko sa kanya. Kinagabihan noon, malakas ang buhos ng ulan nang may kumatok sa aming bahay. Saktong katatapos kong maligo, nakatapis lamang ako ng tuwalya. Ang nasa isip ko ng mga oras na yon ay ang aking biyanang babae ang naroon dahil madalas itong magpunta ng weekend upang dalawin ang kanyang apo. Agad kong pinagbuksan ito ng pinto at nagulat ako nang makita ang taong nasa labas. May bitbit itong maleta at backpack. Paring Roy, ikaw pala? Bungad na tanong ko dito. Nalaki naman ang aking mga mata nang bigla kong mapagtanto ang itsura ko. Naku Mare, pasensya na, hindi ko alam Ngiting sabi ni Roy, tsaka bahagyang napatitig sa akin. Napalunok na lamang ako at umatras para buksan pa ang pintuan. Ayos lang, pumasok ka na muna. Pasensya ka na, kakatapos ko lang maligo. Akala ko kasi ang biyanan ko ang dumating. Kakarating mo lang yata, bakit dito ka pa dumiretso? Ang lakas pa naman ng ulan. Ayos lang, bigla naman kasi ang pagbuhos ng ulan nung papunta na ako dito. Idadaan ko lang sana yung pinabibigay ni pare Uuwi rin kasi ako ng probinsya, kaya inuna ko nang idaan to sa'yo. Naku naman, nag-abala ka pa. Pinaghandaan mo pa nga yatang pagdating ko, Maria. Tila mapagbirong sabi nito sa akin. Ikaw talaga. Pilo ka pa rin. Nasaktuhan lang no? O siya sige't maiwan kita saglit. Magbibihis lamang ako. Mabilis kong sabi at umakyat para magbihis.
Nang makabalik ako ay nahuli ko siyang nakatitig sa akin. Alam ko ang mga ganong klase ng titig pero hindi ko na lamang pinansin. Inisip ko na lamang na wala lang yun at tumabi na lamang ako sa kanya ng upo. So, anong balita sa inyong magkumpare? Wala namang bago, Mare, ganun pa rin. Hindi mo ba napilit na umuwi ang kumpare mo? Parang ayaw na yatang umuwi Hindi ko mapigilang sabihin. Lagi naman niyang sinasabi, Mare, na para sa inyong ginagawa niya. Wala tayong magagawa. Workaholic talaga ang taong yun, na hindi nga lumalabas. Bahay trabaho lang din. Minsan sinasama kong uminom, ayaw naman. Pero kung ako lang si paring Mark, alam mo hindi ako aalis. Dito na lang ako sa Pinas. Sayang naman kasi ang ganda ng misis ko kung sakali. Wika naman ni paring Roy sa akin na para bang may ibang kahulugan. Ikaw talaga? Hindi ka pa rin nagbabago. Marinig ka ng kumpare mo, sige ka. Baka mamaya kung ano pang isipin. Wala nga siya, hindi ba? Kaya paano niya naman maririnig? Minsan sinasabi ko sa kanya na bakit hindi na lang siya sa Pinas. Kasi kung ako magkakapamilya, hindi na ako babalik sa abroad. Mahirap mag-iwan ng asawa. Baka mamaya itikman pa ng iba. Ang laki ng nasasayang na oras niya Pero hayaan mo na lang muna si paring Mark. Darating ang panahon na marirealize din niya yun. Baka nag-iipon lang talaga din siya para makauwi na. Siguro nga pare. Tumango na lamang ako sa sinabi niya. Nga pala, ano ba yung pasalubong na pinadala ni Mark sa'yo? Ayun ba? Eto, nakangiting sabi nito bago iabot ang hawak na paper bag. Eto daw yung para kay Marga. Tsaka ito, pabigay na rin sa inaanak ko galing sa akin. Laruan lang yan, baka sakaling magustuhan niya. Salamat. Binuksan ko ang bigay ng asawa ko sa akin. At nang tingnan ko iyon, ay halos matulala ako. Isang 90s na sobrang nipis. Dalakita na halos ang kaluluwa ko kapag yun ang sinuot ko. Mabilis kong pinalik yun sa lalagyan, pero nakita na ni pare. Huwag kang mag-alala, Mare, babagayan sa'yo. Biro nito. Namumula naman akong napatitig dito. Talaga naman yung kumpare mo. Akala ko naman kung ano yung regalong sinasabi niya dahil matutuwa daw ako. Siya nga pala. Uuwi ka na ba o gusto mo dito ka na magpalipas ng gabi? Malakas pa rin naman ang buhos ng ulan. Medyo nag-aalalang sabi ko. Pwede rin naman, Mare. Huwag mo nilang sigurong sabihin kay pare. Baka ano pag isipin. Oo naman. Hindi mo naman siguro o hindi ka naman siguro papasok sa kwarto ko, hindi pa. Kung gusto mo, bakit naman hindi? Nagulat pa ako sa sinabi niya. Napalunok ako. Joke lang, Mare. Natatawang sabi nito. Gusto mo ng kape? May alak ka ba dyan? Pampatulog lang. Ay, parehas na parehas talaga kayo ni Mark. Ikaw, gusto mo rin ba? Saluhan mo na ako. Kahit konti lang. Okay, sige. Para naman mawala naman ang lungkot ko. Wala namang magagalit sa'yo, hindi ba? Tumango siya. Hanggang sa napasarap naman ang kwentuhan naming dalawa. Sadyang mapagbiro lang talaga si Roy. Pero sanay naman na ako sa pagiging ganon niya. Hanggang sa unti-unti akong nakaramdam ng init. Ako ang unang nagbigay ng motibo kay Roy. Nakakahiyaman po pero bigla akong nakaramdam ng matinding pagkauhaw at pakiramdam ko si Roy ang magiging daan upang mapunan ang pangangailangan ko. Pwede bang mag-request sa'yo, Roy? Ano yun, Mare? Pwede bang maging asawa muna kita ngayong gabi? Napatingin to sa akin at napakunot ng noo. Hindi naman malalaman ng pare mo Hindi mo naman sasabihin, hindi ba? Sikreto lang. Kahit ngayong gabi lang, ikaw muna. Hindi na ako nakapagpigil nang bigla ko siyang halikan. Agad din namang tumugon si Roy hanggang sa tuluyan ko ritong naibigay ang aking sarili. Kailanman ay hindi ko talaga inasahan na magagawa ko to. Pero nandito na
wala na akong magagawa pa. Mabuti na lang rin pala at mas maaga akong umuwi kaysa kay kumpare. Nakasama tuloy kita at nakapag-enjoy tayo. Medyo lasing na sabi nito. Sa totoo lang, napakaganda mo talaga at kahit sino mapapatingin sa'yo. Tanging tango na lamang ang aking naisagot. Kahit naman anong ganda ko, kung wala naman ang mister ko, wala ring silbi. Para san pa? Ang hina talaga ng kumpare kong yun. Kung ako lang sana mahigit 12 ng anak natin. Natatawang sabi pa nito sa akin na ikinatawa ko na rin. Kinaumagahan ay nagising ako na nasa aking tabi si Roy. Nahimasmasan ako sa nangyari sa aming dalawa. Doon ko napagtanto ang pagkakasalang nagawa ko. Nakaramdam ako ng kahihiyan, subalit nang magising si Roy ay parabang wala lang to sa kanya at masaya pa nga. Naging simula iyon ng pagiging malapit naming dalawa. Halos araw-araw na nga siyang magpunta sa bahay at malaya naming nagagawa ang mga gusto namin. Ang nangyari sa pagitan namin ay naulit pa ng ilang beses at para ba akong naliliyo at hindi mapigilan ng sarili sa tuwing nandyan si Roy. Isang araw ay hindi ko inasahan ang pagdating ni Mark. Nagulat ako dahil hindi niya sinabi sa akin na uuwi siya. Isang takot ang rumihistro sa mukha ko nang bumungad siya sa harapan ng pintuan. Babe, bakit hindi mo sinabing uuwi ka ngayon? Gulat kong tanong sa kanya nang pagbuksan ko ito. Ngumiti siya at niyakap ako. Para naman, masurpresa ko ang misis kong maganda. Malambing pang sabi ni Mark sa akin. Sasagot na sana ako nang biglang lumabas si Roy mula sa kusina na walang damit na pang itaas. Oh, bakit nandito ka pare? Hindi mapigilang tanong ni Mark na agad namang humiwalay sa akin. Doon ako kinabahan. Tinignan ko nang nakikiusap si Roy, ngunit mukhang hindi nito nakuha iyon. Sinamahan ko lang si kumare. Normal na sabi nito. Ang ekspresyon ng asawa ko ay nagbago. Ako naman ay labis na kaba ang nararamdaman. Anong sinamahan? Anong ibig sabihin nito? Bakas ang pagtataka at pagtitimpi sa boses ng aking asawa nang tanungin niya ako. Hindi ganun sa iniisip mo, honey. Umiiling na sabi ko. Agad itong bumitiw sa akin. Mali ka ng iniisip. Anong hindi ganun sa iniisip ko? Hindi ganito inaasahan kong bumungad sa akin, Angeline. Alam mong nagpapakahirap ako sa abroad para sa atin. Umamin ka. May relasyon ba kayong dalawa? Bakas na ang galit at sakit sa boses nito ang tanong sa akin. Nanghihina akong tumango habang naiiyak na. Agad na sinugod ni Mark si Roy at sinuntok to. Agad ko naman siyang niyakap para pigilan. Mark, ano ba? Tama na. Pakiusap ko habang umiiyak. Ano to, Roy? Itinuring kitang kapatid, tarantado ka. Tapos ganito ang gagawin mo sa akin? Dapat nga nagpasalamat ka sa akin Dahil binigay ko ang pangangailangan ng asawa mo na hindi mo kayang ibigay. Ganting sigaw ni Roy na kinapikit ko. Ibinigay? Hayop ka talaga? Sigaw ni Mark kay Roy. Tsaka ito binigyan ng isang suntok. Nagkagulo kami sa bahay. Please. Patawarin mo ko, babe. Hindi ko sinasadya, please. Pagmamakaawa ko at halos lumuhod na ako sa kakaiyak. Inisip mo sana yan bago mo ko nagawang lokohin. Hindi ko alam kung ako bang may kasalanan o ikaw. Nangihinang sabi nito bago niya ako tinabig at iniwan. Panay ang iyak ko, ngunit wala na yung nagawa dahil tuluyan ang umalis ng bahay si Mark. Alam natin parehas na mali ang ginawa natin, Roy. Hindi ko dapat yun ginawa sa asawa ko Sabi ko sa kanya. Duguan ang labi nito at tahimik lang sa tabi. Magbihis ka na. At umalis ka na.
Pipilitin kong kausapin si Mark. Malaki ang naging pagsisisi ko ng mga oras na yon. Inayos ko ang sarili ko at sinuyo si Mark para nang sa ganon ay maayos at muling mabuo ang pamilya ko. Ngunit sadyang mahirap nang mabuo ang nasira na. Dahil ang tanging na ibigay lang ni Mark sa akin ay ang hayaan akong makasama at makita ang anak namin. Ngunit ang magkabalikan ay hindi na muling mangyayari pa. Ilang taon na rin ang lumipas. Magmula nang mangyari ang istorya kong ito. Hanggang ngayon ay sariwang-sariwa pa rin sa akin ang alaala. Nalaman ko na dito na pala sa Pinas nagtatrabaho si Mark. At napag-alaman ko rin na meron na siyang bagong kinakasama na lubos na nagpasakit sa aking damdamin. Kung naging kontento lang sana ako, ay hindi ito mangyayari sa akin. Buo pa sana ang pamilya ko at masaya kaming magkasama. Totoo nga talaga ang sinasabi nilang masarap nga ang bawal, pero nasa huli naman ang pagsisisi. Hanggang dito na lamang po ang binahagi kong istorya. Nagmamahal, Angeline.